Region 7A, Sibol Tagumpeni B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol.
king payabot pablasang ginulinaning kya kang lugod, karing balang metong kya kami. Ing makanyan mong pigkalubanan, persampong sikanan lalong may gitig pa. Ing kabyasnan bang kanita makanyan king pasibayong galmang, karing kiking pekitangwanan na obra kya ko. Diyos ko, laki pong balong yablas, karing mangayap mong dapat kya kami. Nune po buko ding makanyanda ko pong puryan, ampong samban king kya kayong pangay espiritu ang gana po king katutukan. Antimurin po gino, manyawad kaya pong patawad ka rin pong sablang ikit mong keking pamagkulang. Lalong may gitig pa ka rin pong amano pong dapat. Antimurinig pa ka rin keking kaintangan ng gana ka rin keking balang kamangmangan. Tulutan mo sa puig pa, ingay mo na po sana bibiling metong may pang maragul na pamikisala din. Nunebili mo na mo pong kaya kaming kabyasnan, bang kanita karingal doming bukas makanyan kaya pa pong sumulong. Ngayon pong oras sa itig pa, makanyan keng pasibayong mitipon-tipon, makanyan miyang pasibayong gawan. Ing kaya kaming banalatipunan timong kiking pamagal. Adwan mi po kaya kay pa, balasang kaya kaming kaya kaming balang paspulan. Miyalasang kapag sulungan karing balang metong kaya kami. Bang kanita Diyos ko, karing aldoming bukas makanyan milang gamitan karing kiking balang pamanuparan karing banalming tungkulan. Antimurin puig pa, o ni puing kaya kaming piling kasangkapan at alete naning kaya kang upaya. Adwan mi po kaya kabudluklukaning luklukaning kalam adwan mi po kaya ka. Ing makanyan ni pong ganapay bating kayang kasalilinan bang kanita Diyos ko, itapong pasabi ang timurin pa mag-aralaman manibatan king kaya kang kayarian banwa. Makanyan niya pong may bulalag karing balang metong kaya kami bang kanita Gino, maging niyang kaya kaming guyabnan karing kiking balang biye. Anti mo rin puig pa, ore ni puring kaya kaming pengaring at yuking lalim na ning kainan. Pagsabi mila pong mayap kaya kadwan ni po kaya ka makanyan mo na po sanang lubasan ning nanuman pong kainan o kapanamdaman na manalipan karing karelang kaang laman. Diyos ko, biya mo na mo pong rekwerdo kaya kami, king darat ng Pasko. Bang kanita Diyos ko, karingal doming bukas makanamila pa pong akayabe, makanyanilo pa pong ganapanding banaldang tungkulan kaya kantimurin po gino. O ni po yung kaya kaming yatong salunan, nanumakananong igpak yung miyayari bang paralan makanyan lang may yakit, nanuman pong pagsalbat. Adwan po kaya ka makanyan mo na po sanang lubasan. Bang kanita Diyos ko, karingal doming bukas, ingay malyaring manyang kananing balang metong kaya kami, nung naigpa ganapan milang lalo ating katapatan ding kiking banala katungkulan kika. Diyos ko, dakal pong salamat. Den ang puring magmisasan metong ming karalungan ng pong panalangin kika. E milaman po lubos sa laysayan ng pong sambit lang din nalaman daring kiking balang puso ang pong kaisipan. Pablasang ganaplaring kaya kang upaya ang pong kalam niya makanyan mila pong panibala nga ganaganag pa, lalong may gitig pa ding kiking balang biye. Papamilatan mila puring kiking panalangin kimbugtong mong nakakiking tagapagligtas. Kambet sa da puring kaya kang mapanatulang Espiritu Santo. Inlugod mo ang ganing kaya kang kayablasan niyang kiking aligan manibat na pungin ng gana king wakas. Yan nasa po, salamat.
lupa. Ata kaya bera dapat lalo lang nuan di gemenakit po dapat me niwala at sinalpan tayo ingkalam ke kayo ngeniyat babieko king bayangam punan karing sarileyo bakong ting gamitan bukas dingal doyo kasalpan tayanan bangla lungpakitiyo king saglit a oras ibili kula king berbalan ding kanakong amano ban maliyaring ibiye kula karing balang metong kaya kayo ngano aning kanakong pamati abiniye ko king kaya kayong pangayatiyo nga nanuan lo ding menakit kang Kristo kanitang minuna meniwala king lagyuna dapat nga na lalo lang nuan ding emanakit king lupat lupa na kanito dapat iti peniwalan niyo ampon sinalpan taya kayo king ulido yo ing sablang bage a dapat gawan niyo king ikasulong no ning balang metong ke kayo kanuana na ning tawong atiyo king kasalpan tayanan angeni ke kayong katatalakaran ban maliyaring ing tao magsilbiyang metong auliran antimong metong amodelo amaliyaring lawenda karing balang metong kekayo ding ate yung taong kalupayo aalayo king antikaniting kabagayan ban maliyaring ikayo king pangatayo diyo onion espretismo akekong katatalakaran king ulido ding amano na ning Ginong Diyos king alang patugot gagambulya karing balang metong kekayo king ulido ring kekong pamisasan metong king metong awugnayan
ban malyaring ikayo, ing tekdo kayong ganap, king atiyo, amiyabye karing balang metong ke kayo, manatili ko sa ikayungan, king atiyong kekong katatalakaran, ban malyaring ikayo ing maygit ing magaralyo ing tao. Ban maygit panusbungana king kayang sarili, king kayang pamaniwala, na mayakit kayong tunenong biyasa ding balang sariliyo. Antinaning ikayo, metong nakong sundalos ning Diyos, ban malyaring ikayo, ing mayakit kayong tune makilaban, king anggang katutuan, at king anggang katuliran, king bayeng malyaring talnan karing kekong kasarilinan. Wa ulit-ulit na lamo, ding amanong daratang karing balang kekong pakiramdam. Ing katutuan sasabihan ko karing balang metong kekayo. King ulidoring kekong pamaniwala, at king kekong pamanyal pantaya, king arapanan ng Ginong Diyos. Ikayong sana magsilbi kayo. Ikayong sana ing mayakit na kayo. Ing tuneng maging talatuki king kagulutan ng Yesu Kristo. Parating mapagsadiyo karing kekong sarili. Parating magaral karing kekong sarili, ban malyaring talastasan niyo ring balang amano adaramdaman niyo. E nasana tutulutan ning manuwalang tao. Ing manatili yang talo pakiramdam. Nune imbutan niyo karing aldo, ababiyen ang pagkalob si kanan ning Diyos ke kayo, ing maygit sana ing maging taladapatyo ing manuwalang tao. Kelwat no ning aldo, at ning kapanaunan karing balang biyeyo. Mga yakit kayo at mga batiyo kayo, king alanong maging adwa king pilubluban ding balang sariliyo. King alanong maliyaring pamidake amayayakit, pasayangan niyo dingaldo agugugulan niyo. Isipan niyo ding balang kekong kapagalan, king uli no ning kekong pamanggalo karing kekong katungkulan. Bakit kaya at parating ibabiyeke ke kayo? Na milakoya ing pamidake karing balang sariliyo. Galang at inyong akakit ing Diyos ke kayo. Galang ating mayayakit karing balang metong ke kayo. King uli na ning lugod na ning Diyos. King alang patugot. Babiyene karing balang metong ke kayo. Imbutan niyo ikong sabla na ing tune lugod manatili ne karing balang pusoyo. Emo ing sasabiyane ning kekong pasbulan ing lugod.
Nune may git ing lugod ipakit ye nga na karing balang dapat. Aban malyaring iapseye karing balang metong ke kayo. Oleng nung ing lugod kabut namo sasabiyane ning balang pasbulan yu. At kaybat alayang dapat ing manuwalang tao. No karinyo ing maging kabyas nun king kekong pamakiramdam. Pagimbutan niyo ikong sabla, malalagas ditak-ditak nung wari mo sana king may sabing tanaman ayat iyong makatanam. Mababaldog, mawawala itang at iyong bulong. Pagimbutan niyo king kekong pamaniwala ing manusbong lalong maigit. Kareng sarili yu, itang bayo, at tune taladapat king bure ng Kristo. Akalupa na mo king minuna, ela sinawang linakad dingati yung maniwala. Ginugol panawon ampon oras ban maliyaring ipangaral de yung ebanghelyo. Ipangaral do ring amano ababiyena ning Diyos. Makatuliran mo ikong sabla ngening ikayo at yu kayo. King ati yung kekong kasalpantayanan lalong maigit ing taladapat ne ing manuwalang tao. Ela sana maliyaring tatabling ke kayo. Ding amano, ding pamagaral, ake kong taramdaman. Nunedete nga na saliksikan nyo lo, pag-aralan nyo lo, nung deti at maging panyulong lo karing balang metong ke kayo. Nung deti, luntoyang lalong maigit ing tao bang lumakad yang anting taong biyaso king burina ning Diyos. Ban malyaring ing tao ipakilala no. King ate yung kasalpantayanan ing maging tuneneng taladapot ing balang metong ke kayo. Miyabe-yabe, mibubukluran, ding kekong panamdam, karing mayap apamanggalo, karing kekong katungkulan. E magdili-dili, nune ikayungan abe-yabe kayo. King kekong katatalakaran, panatilian yu karing kekong sarili. Anong makananong King Aldo ampon bengi. Ing Diyos e mangawani karing balang metong atala salpantaya. King banting upayang ing sablang bage ayati yung akakitiyo king yato yung kakarinan. King bang ikayo alang malyaring miyapektuan kaya kayo metong man. King banting upayang ikayo alang maulila. King banting upayang ikayo alang lungkot. King uli na ning upaya na ning Diyos kaya kayong paniwalan. Maging tune nesang mayisip ing balang metong ke kayo at tune mapagsadiya king buri na ning Ginoo. Mapanalangin nga kung mga manoy bat king simula at parating makasadiya ban maliyaring dinanyeng pagiligan ing buri na ning Diyos karing balang kekong sarili. At ing sablang bage king kekong kapaniwalan
ibiyeyo ing sablang bage, aborina ning kekong kasalpantayanan. Aban maliyaring ikayo, lalong maygit ing makilala kayo. Amaygit po, king minuna ing matangal kayo. Amaygit king minuna, ame batiyo, ape pakit yang malaing Diyos. Potang ing taong atiyo, king kasalpantayanan at tune, darapat king burinan ng Diyos. At king anggaman ngeni ing mala atiyo. King anggaman ngeni ing Diyos, magkalubyat babiye kaya kayo. Wanga na tinggap yeng alang bayad, makatuliran mo ing ipamiyeyeng alang bayad. Huling iti, yaing matulid, agawanan ning tao, king kayang pamagaral. King uli na, ning ikayo, ngening salukuyan, mulit pasibayo, maliligalig loring sariliyo. King uli do, ring ababatiyo at ababalitan daring balang kekong pakiramdam. Ing taong atiyong matapat king kasalpantayanan, ene kailangan ligaligan ing kayang panamdam. Ing taong atiyong makatigdo matapat king kayang kasalpantayanan, nanuman alayang malyaring liliwan. Watang ing tao, tuneneng mekiyabe, king burina ning Ginu, nanuman ing sablang bage, aya kakitiyo adarala na ning yatoyo, at iti matangal karing balang metong kekayo. At metong man kekayo alang maligalig, maging danopiyaman maliyaring lumele kekayo. Maging sakit yaman kinguli na kayo ninuman. Wangening salukuyan, akekong ababatiyawan, king bestamat binyeke, king mesabing konbensyon makawukol karing mga intang. Itiyat matulid agawan yu karing bane-bane. Iti kailangan agawan yu. Pan emilako karing karelang katandanan nga kung mengamano ing kasalpantayanan king karelang tungkulan. Liwas-liwas king karelang pangabilian. Mayayos ating kagalangan king kekong pamanggalo, king kekong kasalpantayanan. King alang nanumang pamagkunwari, king alang nanumang bage, makasira at maging panyulong ke kayo. Nune isi ing banda na pakarin ning kabyasnan ake kayong panintunan. Kanito, potang ing tao, king alang patugot, king kayang pamagdulap, king kabyasnan. Ing Diyos ibiyenang alang kakulangan, ing ke kayong kailangan. Kaingatan, king kekong pamanggalo, luwal na ning kekong kasalpantayanan. Mapag-umasid, mapaniyasat, king balang penandit, daring kekong pamanggalo, luwal na ning kekong kasalpantayanan.
Dagdagan niyo, ing ate yung danom ay inumana ning tao. Uling ing pali na ning aldo, king kekong kapanaunan. Waman, nung daramdaman niyo, aliwa ing timpla, neng benging awsa niyo, dapat ing aldo. Aliwaya ing timplana karing katawan niyo. Anya aduan ko kaya kayo, daragdagan niyo ing inuman apapalubyo karing kekong katawan. Uling ing atake de korason nga na, manyak liyo. Yaku eko tula ampon buri kaya kayungan. Kekong sablong tala pag-aral na ning Diyos. Anya ing paralan babiyeke karing balang metong kaya kayo. Ban kanita iyo inggal mga niyo. Ban kanita iyo inggawan niyo. Karing aldo-aldo, karing kekong pamanggalo. Ban alang maling balang metong kaya kayo. Eko magpabaya. King kaya kayong pangayatiyo. Simenyo, ding balang amano adaram damanyo. Mag-aral kayo. At papanitilyan ye ing lugod karing balang metong ke kayo. Lalo yung ipali. Lalo yung idagol ing kapamintuan karing sariliyo. Lalo na karing sablang magnasa, makawukol karing manamdaman talagalo, eko sana malyaring magpabaya karing kekong katungkulan. Uling dakala ring mawong tupa ban malyaring paintunande ing sibol. Ban malyaring mayaplak itang kaong atiyo akarelang taralan. Ikayo, ding telagana ning Diyos ban malyaring ding sablang kakao ing ayaplak yula king kawong karelang daralan. At maging alang dake kenuman ke kayo ing maging luntoyang matas. Dune may git ipakitiyo king mayupayang Ginong Diyos ing kababan. Ing kapibabatan. Bayong malyaring idagul karing sariliyo. Mipapagaral. Mituturuanan karing banal ayamano. Ban kanita lalong dagol ke kayo. Ing kabiasnan a ke kayong pagdulapan. Mililibayan diwa king ikasulong na. Ning balang metong ke kayo king ke kayong pamaniwala. Manatili kong mapagmasid ulitan ko. Mapaniyasat dual na ampon kilob ning kekong kasalpan tayanan. Uling eno biro ding panawon, ding oras, agigulan niyo, king kekong pamakiramdam. Matulid mo ikong sabla, ing maging tunenong taladapat ding balang sariliyo. King kaunanunan, iba't king simulang miyabye kaya kayo ing sablang bage, kaya kayong dapat gawan. Eko papay kamalisa na karing balang kekong daramdaman. Nunedeti kaya kayo lang suryan. Nunedeti kaya kayo lang pag-aralan. Nung deti babyelang
panyulong ke kayo. Ding demot adelako, king banal yung tipunan, ban malyaring gawan yeng ke kong tungkulan king lagyunan ng Diyos. Manatili ko sa ikayungan. Karing awos akekong keyawos bayong panatilian karing kekong kasarilinan. Alasan ng mayakit ke kayo na ating lunto malyaring magpabaya karing kekong katungkulan. Ing nobena pasibayo pakisabi ke kayo eyo kakalingwan. Igumguman niya. Aduan yu ing sablang buriyo. Arapanan ng Ginong Diyos. Otang tingke kong puso misasan metong lang ating katapatan. Pakatandaanan yu eko mabigo karingke kong kailangan. Deti ilang ligod ko binyeking ke kayong pamitipon. Lalakwan keng pasibayo ing kalam ke kayo. Babiyeke ingalang hanggang lugod. Ban malyaring ikayuman ing mikakalugod kayo. Uling iyo ing maraguldili. Karing miyabye kautusan, karing balang metong ke kayo. Otang ing tunay lugod manatiline. Nanuman ala ng tukso. Ala ng legalig nanuman king ke kayong pangabilyan. Dakala salamat ke kayo. Sinuyo king saglit a penandit. King kekong banal at ipunan. Mekya gumiyo ing upaya ng Diyos ke kayo. King banting upayang ikayo ing mayakit kong ating maygit akatapatan king kekong kasalpantayanan. Ing kanakong bendesyon, lalaganap ke ngalang tuknang ke kayo, at payungan da kayo king pali, ban malyaring panamdaman yu king ke kayong pangabilyan. Sinuyo king saglit a penandit, mekyabe ko king banal yung tipunan, y Apostol Santiago, kapayapan kayo.
ing kapurian ang pong kapasalamatan ketang meto nga Diyos. At maya pa oras po kaya ko pong pengarimi at karang kalupa ko pong kapatada kayanakan. Pasibayon na yung mga yantanan naman pong miyabe-yabe. Bang malyaring mga yantanan naman pong makipag-aral ketang king kaburianing meto nga Diyos. Buri ko mong pabalo na mika atin keng kay tuloy-tuloy ya pamurining kaya kaming pamitipon kami pong kayanakan. Balang Sabado po ating makanyang kaya pong magpulong bang malyaring makanyang kaya pong mag-aral, magipag-aral king katurwana po ning kaya katamong espiritismo. At makanyang kula rin pong agkatan din kaya kami pong kapatada kayanakan na ali mga punto o retang maramarine. Eko po marine kapatada mga yanda ko po agkatan na maki-abe king kaya kaming kapulungan. At ngayon kawarasan na ini, mikatin tapong tema, mga niyang kaya pong basan, handog ng babaeng balo. Ing tema tamo makapatungkol ya po king pamamye o pamagawa king taus king payang puso. Na ing tema ngayon makapatungkol ya po karetang makwalta at ikang babaeng balo nga ito. Makanyan lang magkalob king kabaning bayan. Dahil makwalta, makanyan lang may kalob mga ragul. O makanyan lang may kalob handog king kabaning bayan. At ing babaeng balo ngay ni, makanyan niya pong mimye. Ketang ditak. Dapat ikit ng Jesus sinabi na kanta at sinabi na mas sigit ya ing mimye ngayong babaeng balo ngay ni. Uling ikit na tapat yung kayang pamamye. Uling detang yakabud na mong pera o 2 sentimo. Uling ikananala mo pero inibinya na pa. Mas ing kwento na nini masanting yang halimbawa kaya katamo. Uling makanyang may kalob king kayang taus king puso. Minsan, kimbiyan na ng tao, maging masakit dya yung pamanggawa o pamamyeking alwan tao. Madalas din na magkasakit tamo. Uling madalas tamo sasabihan, di ba, na kanan ko nemo o isubo ko nemo, ibiyeke pawari king alwan tao. Magkasakit tamo mamye, uling madalas tayang isipan ing kakatamong sarili. Isipan tamo pa yung sarili tamo, di ba? Yung sariling kapakanan tamo, bayo tamo, mamye, king alwang tao. Kung tutusin mo po, ala naman pong marok ka rin. Normal mo po kimbiyanan ng tao na isipan ng mga tang bagay. Pero, dapat, king kasebyan, o king palagi tamo pong sasabyan daring banal, na nuwan niya ing mamye, mas sigit niya ing mamye, kesa ketang miririnan. Mas kinalulugdan ng Diyos ing taong mamye, taus king kayang puso. Kesa ketang taong mamasaya mo palagi ketang ating mamye kayo. At ana rin po'y makasulat, ana din kay makasulat king 2 Korinto, Webi 7. At makanyang kaya pong basan. 2 Korinto, Webi 7. Kapitulo 9, 7 po. Magbigay ang bawat isa ayon sa ipinasasaya ng kanyang puso. Huwag mabigat sa loob o dahil sa kailangan, sapagkat iniibig ng Diyos ang nagbibigay ng masaya. Itapin po, porket alita mo abye o detang magkasakit, kahit kakaluluta mo maging hadlang ita para makapamiyeta mo. Nune alising karagol ing pamamiyeta mo kitang pamanggawa tamong mayap. Nune singkataus king puso tamo. Hanapin po ni banal nandin. Itamo sana kabud makiramdam. Nune maging talab dapat tamo. Uling ing oras importante yo. Ing oras gintuyo. Patasya ali mo na balik ni
tapin. Habang at suya po si kanan tamo keting yatong IT, panikwanan ta ng gawa karing kaya katamong banala katungkulan. Uling ing oras may balik palagi ya chu tatawli ing tamagsisi. At buri ko na rin pong pagkunan ng pagkakataon na pasibayo ang makanyang kaya pong aduan yung kaya kayong suporta, kayong pengarimi po na sinabi na po ng kaya kaming President King area na kaya milabasan ng convention na pasibayo yung makanyang miya pong gawa ng kaya kami pong outreach program na maganap ya po king December na king kay po after na ning Pasko kanyan. Ala pa pong exact date. Pasibayo yung mga dyan da kayo pong kaalbitan puso. Kahit di takya mo po na kareng kay po pamangan mga yan kareng cans abyas mga yan po para mga yan mila pong apin-apin na at mga yan mila pong ibiye kayang kareng kapatid king pora. At sinabi na rin pong pasibayo na yung banal na din na kareng mga intang pasibayo yung mga yan pong mga nyano pong pasibayong agkatan pabalik para malyaring mga nyano naman pong pasibayong akay abeketi aban malyaring mga nyan pong mag-aral. At api sabi mi po kami pong kaya nakan na mga nyan aduan mi na mikatin lang kay simpleng enrollment iken tutuki pong Domingo palistayo po keni bang malyaring mga nyan pong mga nyan mila pong apit na sinabi na rin po limila po kano mimisanan no nepit na mga nyan milang i-alternate mila po at pasibayo dakal pong salamat iti namo po yung kana kung limot asabi kaya kayo dakal pong salamat. Marimlang abak po. Karimlana po. Ipangayli kaya po kayo ng babo o wala ka po kanong matuway lang magsalita o nang anak kong dili karela niya yak po sana tikdo eh. O yak po ginausda. Makanyan man po akin pong pinapauna ang pagpapala ng Panginoon sa atin lahat. Naway manatili po tayong sa kanyang pagpapala, tayo po'y magtiis sa anumang danasin natin sa ating buhay. Kung paano pong ang topic natin ngayon ay ang handog ng babaeng balo. Ano po? Kung ating pong titignan, sa kwento po dito sa Aklat ng Buhay, atin pong basahin sa ating referensya na nasusulat din po dito sa, dalawa po kasi ito sa Marcos at saka sa Lucas. Unang basahin po natin sa Marcos. Sa Marcos 12, 41 hanggang 44. Pwede pong Tagalog. Masyap po kasi hindi lapo eh. Tagalog po. Marcos. Ito po, dito na lang sa akin. Sabi po dito, at naupo siya sa tapat ng kabangbayan at minasdan kung paano inulog ng karamihan ang salapi sa kaban ng bayan at maraming mayaman ang nag-uhulog ng marami. 42.
At lumapit ang isang babaeng balo o bao na siyang nag-ulog ng 2 lipta. Ang halaga ay alos 2 beles. 43. At pinalapit niya ang kaniyang mga alagad at sinabi sa kanila, katotohanang sinasabi ko sa inyo, ang bahong babaeng ito ay nag-ulog ng higit kaysa lahat ng naghulog sa kaban ng bayan. So kung titignan po natin, sa panahon po natin ngayon siguro yung 2 beles o 1 beles, sabi po dito, 2 lipta na ang halaga 1 beles. Siguro po sa panahon natin ngayon, sentimo yun. Ano po? Kung titignan po natin sa ngayon, wala na pong halaga yun. Tama po ba? Piso nga, di na natin pinapansin pag nandiyan na 25. Kung paano po ang isang babaeng balo ay mayroon pong 1 beles na nag-andog po sa kaban ng bayan. Ano po? Na kung paano po ang ating ginagawa ngayon, tayo po ay naghahandog, nagbibigay ng donasyon sa ating simbahan. Ano po? Na kung paano pong sabi ng nasusulat, igit daw ang binigay ng babaeng balo kesa malaking binigay ng mga mayayaman. Bakit po? Sabi po dito sa 44, sapagkat silang lahat ay nagsipaghulog sa kanilang labis. Dadapwat siyang ng kaniyang kasalatan ay inulog ang buong nasa kanya. So, kung titignan po natin, yung palang 1 beles na yon, yun lang po ang kanyang pera. Yun lang ang kanyang kinabubuhay. Kung baga sa ano po, yun na yung pambili niyang pagkain. Ano po? Datapwat walang pag-aalinlangan, taos puso niya pong ibinigay sa kaban ng bayan. Ano po? Na alam na kasi, nung babaeng balo na yon ay hindi siya pababayaan ng Diyos. Na siya'y mabubuhay dito sa mundong ito kahit wala siyang pera. Ano? Sabi nga, natutupad lang po ang kasulatan na kung paanong ang ibon ay hindi nagtatrabaho, hindi nag-aasik, dadapwat kumakain, nabubuhay dito sa mundong ito. Hindi ba higit tayo sa hayop, sa ibon? Pinapatunayan lang po ng isang babaeng balo na yon na kahit yun lang pong kanyang pera, pambili ng pagkain, kanyang ikabubuhay, ibinigay niya po at tinandog sa kaban ng bayan. Dadapwat po kasi kung titignan natin, siguro po naranasan natin sa ating buhay, na minsan tayo'y nagbibigay ng maluwag sa ating puso. Minsan naman, mabigat sa ating puso. Tama po ba? Di po natin naitatanggihan. Kasi po, mismong ako naranasan ko yan. Hindi ko po tinatanggihan. So ano pong gagawin natin ngayon? Magbigay tayo ng maluwag, masaya sa ating puso. Na kung paanong pinapatunayan lang ng babaeng balo na yon, na kahit yun lang ang kanyang pera, ikabubuhay na pambili ng pagkain, ipinagkalob niya sa kaban ng bayan. Kayo po kaya tayo ngayon, nang kung paanong
Paano tayo nagkakaloob? Ano po? Taos po ba sa ating puso? Mabigat po ba sa ating puso? Kayo po ang higit nakakaalam kung saan po tayo lulugar dyan. Kaya nga sabi po, sa makatuwid bagay ang buong niyang ikabubuhay. Yun lang pala ang kanyang buong ikabubuhay. Pambili ng pagkain, pero ipinagkaloob niya sa kaban ng bayan. Na kung paano pong katatapos lang po ng abot sabi po, yung mga natutuhan natin, narinig natin, ay bigyan natin ng laman, katawan. Ano po? Kung alam po natin ang paggawa ng mabuti, gawin po natin. Kasi kung titingnan natin, kahit po tayo'y puno na ng karunungan sa ating sarili, sa ating isipan, pero hindi po natin ginagamit yan, wala pong kwenta. Masdan nyo po sa isang gamit, kahit po marami kayong gamit, pag hindi nyo ginagamit yan, kinakalawang, kinakain ng kalawang at nalulusaw. Sa isang sasakyan na lang po, kung binigyan mo ng gasolina ang isang sasakyan, kung hindi mo ginamit, anong silbi ng sasakyan na nilagay mo ng gasolina? Ano po? Yan po isang literal. Hindi niya ginagawa, yun, uulitin mo. Tama po ba? Kaya po, ba't kaya inulit-ulit po yung mensahe ng banal na batlaya na tayo'y mag-ibigan sa isa't isa? Sabi po, baslayin nyo rin kaya kumbalang sarili. Ano po? But, sinabi niya po yun. Kasi baka may kulang. Baka yung mga mensaheng inatid sa atin, nung bata pa tayo, ngayon matanda na tayo, hindi pa natin nagagawa. Ano po? Kasi yung mensahe nung tayo bata pa, ngayon matanda na tayo, may anak na, may apo na tayo, yung biyaya pong pinagkaloob sa atin ng Panginoon, na kung paanong ibahagi po daw natin. Nang walang bayad. Dadapwat, pag-aralan din po natin yan kasi sa panahon ngayon, maraming lumalapit na tunay na hindi naman nangangailangan. Minsan malakas pa sa atin, malaki pang katawan. Marami pong paraan. Minsan sa katungkulan natin, sa pananampalataya, sa mga may sakit. Hindi po natin alam kung sa ngayon, sa katuyuran natin, sa buhay natin, kung sino ang higit nangangailangan na kailangan natin tulungan. Ano po? Kaya hindi po basta-basta din na tayo'y a-action. Pag-aralan din po natin sa ating isipan kung ito'y nararapat at kalugod-lugod sa Panginoon. Minsan kasi, baka gumagawa na tayo ng mabuti, sa kabilang banda ay ang kapatid natin ay
lumilitaw, inaayaan na lang natin na maging tamad. O yung mga kapatid natin lumalapit dyan na pinapaasa na lang natin sa mga natin, bigay natin. Turuan po natin silang magpawis, magtrabaho. Ano po? Tayo po yung matanda na alam na po natin ang tama't mali. Higit sa lahat, tayo po yung magpatulong sa may kapal sa ating mga aksyon sa ating buhay. Sabi po dito sa Deuteronomio 15:10, siyang bigyan mo at siyang bibigyan mo at ang iyong puso'y huwag magdamdam pagka binigyan mo siya. Sapagkat dahil sa bagay na ito, pagpapalain ka ng Panginoon mong Diyos sa lahat ng iyong gawa at sa lahat ng ipuin ng inyong kamay. So kung natarok po pala natin ang tamang paraan ng pagtutulong o paggawa ng mabuti sa ating kapwa, ay tayo pagpapalain ng Diyos. Sabi po dito, pagpapalain po tayo sa lahat ng ating gawa at sa lahat ng iipuin natin ng ating kamay, ay pagpapalain o bibigyan ng ginhawa sa ating buhay. Ano po? Kaya, tayo po ay magtulungan. Isipin po natin at ipanalangin sa Panginoon kung sino yung nararapat na tulungan. Ano po? Marami pong paraan ng pagtulong. Minsan nakakasama, minsan nakakabuti. Tama po ba? Hindi ibig sabihin, gumawa ang iyong kamay ng kabutihan, kabilang banda pala ay nagdudulot ng kasamaan. Kahirap po nun, no? Gumawa ka na ng mabuti, ngayon pala, yung tinulungan mo, napariwara, napasama. Tama po ba? Kaya hindi po dali-daling tumulong. Hindi basta-basta tutulong o gagawa ng mabuti o magbibigay sa taong hindi nangangailangan. Ano po? Sabi po dito sa Galatia, ating basahin, kanina po nabasa yung sa 9. Sa 7 po, basahin natin. Huwag kayong padaya, ang Diyos ay hindi pabibiro, sapagkat ang lahat ng inasik ng tao ay siyang aaniin. So pala kung ano yung iyong itinanim, ay yung aaniin. Kaya, dahan-dahan po tayo sa paggawa, sa pagtatanim, sa literal na bagay, sa pag-aasik sa ating bakuran o sa ating ranglayan. Ganyan po ang paggawa sa pag-aksyon ng tao. Ano po? Kung gusto mo gawa ng mabuti, tignan mo muna kung talagang ikabubuti ng taong tutulungan mo. Ano po? O baka lalo mo lang siyang itinulak sa bagay na alam mo na ganyan siya,
baka mapariwara lang siya. Ano po? Kasi minsan ang tao lumalapit. Ito po, hindi ko po kayo ayoko pong magdamdam kayo. Ito'y totoo lang. Ano po? Bato-bato sa langit, ang tamaan ay matuto. Ano po? Minsan kasi ang tao lumalapit. Ako rin lumalapit naman eh. Sino bang hindi lumalapit, no? Minsan kasi ang tao lumalapit, nag-iimingi ng tulong. Sa kabilang banda, nagsisinungaling para lang mabigyan mo ng tulong. Paul, yun na po, mali na yun. Sa kabilang banda, ang tao umihingi ng tulong, iba pala ang pakay. Hindi talaga humingi ng tulong. Gusto kang lokohin. Ano po? Gusto ka lang ang perahan o lokohin. Mayroon pong taong ganyan. Kaya, sabi nga niya, sabi ng nasusulat, huwag kayong padaya. Ang Diyos hindi napabibiro. Kaya isipin po natin ang lahat ng taong lumalapit sa atin kung talagang kailangan niya ng tulong. O baka ikaw ay madaya. O baka ikaw ay sa kabilang banda, marami po ngayon, lalo na nagpapasko, baka hindi mo lang ang perang mawala, pati buhay mo mawala. Kapatid ko, sa ating pananampalataya. Ano po? Hindi ko po bukat ang oras na kung paanong ito po ay related po sa, kaya nasabi ko po yung tulong, andog, yun po ay related. Sa panahon ngayon, na kung paano po ay papasko, kung paano po natin lalaan ang ating tulong o handog sa bawat isa sa atin o sa ating kapilya. Ano po? Kaya isipin po natin yung ipinagkaloob ng Panginoon sa atin kung saan natin ilalaan. Ano po? Huwag niyo pong isipin na ganito yung bibigay ko. Ay, parang malaki. Sabihin ko na po sa inyo, ang Diyos po ang bahala. Sabi nga, kung ano ang iyong tinanim, ay yun yung aanihin. Kung gaano kalaki, nabasa ko na po ba yung sabi niya, yung kung malaki ang inyong inandog, ay ganun din kalaki ang ipagkakaloob ng Panginoon sa iyo. Ito po, basahin din po natin sa, last na lang po, sa nabasa na pala to. So, Marcos. O yun, sa Lucas po, related lang po yung kanina, yung sa San Marcos, na yung nagbigay ng yung mayaman at yung babaeng balo. Na kung paano pong sana tayo po'y magibigyan sa bawat isa. Bigyan po natin ng katawan ang mga salitang narinig po natin. Kasi po walang kwenta yan kung hindi po nabibigyan ng kaulugan, kung hindi po natin gagawin. Ano po? Kaya sana po tayo magtulungan sa bawat isa, magdalanginan sa bawat isa, para po ang pagpapala ng Panginoon ay sumagana sa bawat isa sa atin. Sa Diyos ang papuri at pasasalamat. Maraming salamat po.
Hello po. Magtawag po tayo sa labas. May nakita po ako, may dalang Biblia. Ibig sabihin, binabasa niya po yung kanyang Biblia. Ha? So, tatawagin ho natin siya, si Brother Horling Season, para makapagbigay po siya ng mensahe. Si Brother Orling po ang susunod na magsasalita. Po, kagani po kanina. Una po, payabot ko yung maya pakaibakan ngan kaya kayo. At igit po, king sabla, king may payang Diyos, halina lang kaya katamo. Pasalamatan tayo po, at maswelo ya, gagawan tamo, hintungkulan tamo. Makanyan tayo pong susuyo ng pumpupuryan. Yan ang pong aldo na ning sabat, pang pitong aldo. Ikit na ako po ning kaya kamong mani muna na andyan pong magdala kong Bilbia. Sasanay kaya po yung sarili ko at tutuparan ko yung burina ng Banal Apostol Santiago. Subalit, tingka na akong kasalinan nung minsan magkulang niya yung kapagsadyan. Yung maragul ko po nga sabi, yung makanyan kaya pong sasanay, yung ka na akong sarili bilang o metong piyakitan at pitatal ng cellphone. Mas igit, masantinganan po yung cellphone. Kimpa mag-aral, andiyan alakan tatal ng Bilbia. Pero po kalupan nga sabi ko, medyo may kulang yan. Maraming salamat po. Yan po ang umpisa po. Kasi hindi naman po kagad po may mabubuksan po tayo. Talagang related po talaga yan. Pagsamahin natin yung sarili po natin at saka yung Biblia. Ibig sabihin na binuksan ho natin yung Biblia na dala-dala natin ay naiintindihan po natin. Hindi po ganon. Isasanay po natin. Kaya ko po tinawag ang ating kapatid, hindi naman po ibig sabihin na talaga siya ay bibliatiko. No? Gusto ko lang na ipakita na ang bilin po ng banal na Espiritu na magdala po tayo ng Biblia, magbitbit po tayo ng Biblia. So ibig sabihin, pinapakita lamang ng ating kapatid na sumusunod lang siya doon sa turo ng banal na Espiritu. So yun po ang umpisa, siya po ay naniwala, siya po ay sumunod. So, pakunti-kunti po niyan, binubuksan niya ang libro o ang Biblia. Tuwing siya ay nakakarinig ng mga nagsasalita po dito, kagad niya kasi nasa labas po siya, hindi po nakikita sa screen kung ano yung binabasa. So, ibig sabihin, bubuksan niya po ang yung Biblia para malaman niya rin kung ano yung binabasa ng ating mga kapatid. So yun po ay isang pag-aaral din na Hello? Kaya pa abak po kaya katamungan. Mulit po pa si Bayo at siya po yung Aldo Sabat na makananong maswerte tamo po at nakatagon tamo po king makanining kabagayan na kaburian na po ni nga pong Ginoon. Lamang pong ulit basahin sa Lucas 21:1 hanggang 4. Ako po ay daragdag lamang sa mga pag-aaral na naibigay sa atin kanina. Ito po ang nakasulat. At siya'y tumunghay at nakita ang mga taong mayayaman na naghuhulog ng kanilang mga alay sa kabang yaman. Sa 2 po. At nakita niya ang isang dukhang babaeng bao na dooy naghuhulog ng 2 lepta. 3 po.
At sinabi niya, sa katotohanan ay sinasabi ko sa inyo, ang dukhang babaeng baong ito ay naghulog ng higit kaysa kanilang lahat. 4 po. Sapagkat ang lahat ng mga yaon ay maghuhulog sa mga alay sa kanilang labis. Datapot siya, ang kanyang kasalatan ay inuhulog ang buong kanyang ikabubuhay na nasa kanya. Kung paano pong ibinigay niya ang kanyang ikinabubuhay para maibigay niya ng taos sa kanyang loob ang perang inuhulog niya. Kung paanong sa paraang pong iyon, ang Diyos ay natutuwa at natutuwa sa kanya, natutuwa siya sa kanya dahil siya ay merong kagandahang loob na sa kanyang kabutihan ay ipinagkaloob niya ang kanyang natitirang pera na kanyang ikabubuhay dapat, pero hindi siya nagdalawang isip. Dahil sa pagkakaalam ko, tayo'y pansamantala lamang na nabubuhay dito sa daigdig, kung paanong darating ang araw na lahat tayo, ang ating bawat spiritu ay pupunta kung saan ang ating Panginoong Jesucristo at ang Diyos. Kaya naniniwala po tayo na lahat po ng mga bagay ay walang imposible. Dahil kahit ibinigay niya, naniniwala siya na may darating din sa kanya na ipagkakaloob ng Diyos sa kanya. At kung basahin po natin sa Lucas 1:37, ito po ang nakasulat na pinapatunayan po na walang imposible. Kahit ano pong gawin yung kabutihan na taos sa inyong kalooban ay walang imposible pagdating sa Diyos. Sapagkat walang salitang mula sa Diyos na di may kapangyarihan. Ibig sabihin po, sa English po kasi, for with God nothing shall be impossible. Wala pong imposible kapag sa Diyos ay naniniwala tayo at ibinibigay natin ang ating buhay sa Kanya. Dahil ang buhay po na ito ay ipinagkaloob sa atin ng Panginoong Diyos upang gawin ang ating mga tungkulin upang magsigawa ng kabutihan dito. At kung paanong ang Diyos po ang nagpapalakas sa atin Kaya kung ang Diyos po nagpapalakas sa atin, ibigay po natin ang nararapat sa Kanya. Kung paano pong dito po sa Philippians 4:13, ito pong nakasulat. Philippians 4:13. Lahat ng mga bagay ay aking magagawa doon sa nagpapalakas sa atin. Kaya kung tayo po ay may kagandahang loob na tumulong, na gawin ang mga bagay na ikabubuti ng bawat spirito sa atin, wag po tayong matakot dahil ang kasanggap po natin ay ang Panginoong Diyos. At lahat po ay magagawa natin na nakaayon sa Kanya. At basta ang gawin po natin ay ibigay po natin ang buong buhay natin sa Kanya. Kaya ngayon po, lahat po ng mga ikinababahabag ng iyong sarili ay ilapit mo sa Kanya. Dahil ang nakasulat po dito sa 1 Peter 5:7, ang nakasulat po dito ay ganito, na inyong ilagak sa Kanya ang lahat ng iyong kabalisahan, sapagkat kayo'y ipinagmamalasakit niya. Nagmamalasakit po sa atin ng Diyos dahil minamahal niya tayo, dahil lahat po ng mga bagay na nandito ay temporary lamang po. Kaya lahat po tayo ay gumawa ng maraming kabutihan para po sa ikaliligtas ng ating buhay. At tsaka di naman po tayo pababayaan ng Panginoong natin dito sa daigdig Basta tumutupad lamang po tayo. Dahil kung ano man po ang hingin natin, ay ibibigay naman niya. Kung meron po tayong pananampalataya at naniniwala tayo sa Kanya.
Dito po sa Mateo 21:22, ang nakasulat po dito ay ganito. Mateo 21:22, ang lahat ng mga bagay na inyong hihingin sa panalangin na may pananampalataya ay inyong tatanggapin. Yun po kung hingi po kayo sa Kanya, na alam nyo naman po sa ating sarili, sa inyong sarili, na ginagampanan at ginagawa po natin ang bawat gusto niya na nakasulat sa Biblia, ay wala pong imposible na ibigay niya sa atin kung ikabubuti natin. Sa ikabubuti, ikauunlad ng bawat espiritu natin. Kaya lahat po tayo ay sanay patuloy po tayo sa gawaing mabuti. Konti lang po yung sinabi niya. Hindi po naka-ready, no? Yan po, kaya po natin na tinatawag yung ating mga kabataan. Dahil po yan ay tuloy-tuloy po o patuloy po yung kanilang pag-aaral. Mula nung sila ay munting kabataan pa, hanggang sa ngayon po ay patuloy ang kanilang pag-aaral hanggang sa kanilang pagtanda. No? Kaya ako naniniwala kahit hindi po sila palaging nagsasalita dito, alam ko na makakapagsalita po sila dahil mula pa nang sila ay bata pa hanggang ngayon, nakakarinig na po ng salita ng ating Panginoon. So, yun po ang bentai po nung batang nakikinig, na nakakasama po sabi ng banal ng Espiritu, yung ating mga munting kabataan ay sinabi niya. Dahil po kung tayo ay magtuturo, kagaya po ng mga batang nag-aaral sa eskwelahan po, no? 5 taon na siya po ay mag-aaral na po yung bata. So, mura pa po yung kanyang edad o kaisipan, pero imomoldi na po niyan hanggang sa kanyang pagtanda. Siya ay anong tawag dito? Siya po ay marunong ng magbasa, no? May progreso sa kanyang sarili. At yan po ang ating pong pag-aaral, no? So yung pong ating pag-aaral sa umagang ito ay napakaganda po, no? Lalo na po parating na ang Pasko po. Nararamdaman na natin sa ating katawan yung lamig po ng panahon. Tuwing gabi, medyo nilalamig na po tayo kung nasa labas po tayo ng ating mga bahay po, no? Yun po ay nagpaparandam na ang Pasko. Ang Pasko po, kung ating pong tama po yung tema po natin, andog, no? Kailan po kung minsan ang tao ay nagkakaroon po ng andog, na kung minsan ay ginagawa ho natin to. So yung pong paghandog o pagbibigay po ay kusang loob po yun na nararamdaman natin. Kaya kung minsan po ganito yan, mayroong mayamang tao, napalaki, pag-alis ng bata, napalaki yata yung binigay ko. Yun, doon po tayo masusukat. Kasi yung pong pamimigay po ay kung ano po yung nararamdaman ng ating sarili. Sa panahon pong ito, marami pong, dahil nagka-pandemya, marami po tayong nakikita doon sa mga ating multimedia na ating inaawakan po. Kung minsan yung mayaman nagpapanggap na mahirap, maglalakad siya. Pag nakasalubong ka niya, iingi siya ng pera sa'yo. Tulungan mo ko, wala akong pera, sabi niya sa'yo. So, inaano rin po yung mga tao kung ilan pang porsyento rin ang may kagandaang loob kahit na duka ka,
Kung minsan, mayroong taong kahit na yung nalang gamit niya, ibibigay pa sa taong umiingi. Gaya na lang ng tsinelas. Ang sabi po ng isang mayaman, sa akin na yung tsinelas mo. Nakikita po natin yan. Ito na lang yung tsinelas ko, kunin mo pa. O sige, sa'yo na, sabi nung tao. Nung binigay po nung tao yung kanyang tsinelas, napakabait mo, sabi nung tao. Yung tsinelas niya, ibinalik sa kanya. Mayroon po akong tsinelas, sa'yo na to. Tinitignan lang po ng tao kung ano yung kagandahang loob ng tao na mahirap. So, swerte siya. Nabigyan po siya ng swerte. Yung tsinelas niya po, hindi lang po libo yata yung ibinigay. Ibinalik sa kanya. Ganun po kasi marami pong trace po ngayon na ating pong nakikita. Dahil po yung ibang mga tao na sobra po yung kanilang pera, nagpapanggap din po. Mayroong totoo naman ganon. Mayroon naman pong peke. Kaya mag-ingat din po tayo. Kaya kailangan po ating mga kapatid, ang pagtulong po sa ating mga kapwa ay bukal, galing sa puso natin. Yan po ang tinitignan ng ating Panginoon. Yung masarap na ibinigay po natin. Kasi ang Panginoon hindi po sinasabi, kasi yung kanyang alimbawa, kung sinong nagbigay ng isang basong tubig na sa taong nauuwaw, sabi niya, ay gagantian niya. So, ibig sabihin, kahit po isang basong tubig lang ang ibigay po natin sa ating kapatid na nangangailangan po, tinitignan din po ng ating Panginoon. So, yun po, mga kapatid. At maigit po sa atin, tayo po ay naghaharal sa salita ng Panginoon. Ngayon pong araw ng Pasko ito ay araw ng, kung sinasabi po natin, ay pag-ibig o andog. Sana tayo pong mga nakapag-aral na gaya nito, na may takot na sa Diyos. Ang mabuting ihandog po natin at mabuting regalo po natin, sana sa darating na Pasko ay ang lahat po ng tao, kung ano man po yung ating pinagdahanan, sana po iwanan na po natin, kung di ang pag-ibig ng Diyos ang mag-ari sa ating puso. So, kung nagkamali man po ako sa inyo, ganun po yun. Tayo po ay marunong magpatawad. Isang aginaldo na pwede ikaw po ay magbigay ng payo. Kaya po mga kapatid, napakaganda po ng diwa ng Pasko para sa atin. Sa ating pong mananampalataya, hindi lang isang araw ang Pasko Hindi isang araw ang Pasko kasi sabi nila ang Pasko ay December 1st lang po yung pagbibigay. Hindi po. Kilub na po ni Aldoldo kaya katamong manampalataya, Pasko po. Uling niya po yung tuturo na kaya katamo ng Diyos. Ingat suya yung kababan king kaya katamong puso. Pumamiling Aldo. Every day king kaya kang biye. Kailangan Pasko ya. Pwede kang magbigay, pwede kang magpatawad. Karetang may kasala kaya katamo. At itamo mo naman, ikasala tamo. Pwede tanganyaran mo naman itang patawad ka rin kaya katamong kapatad. Uling ka rin niya tutulain kaya katamong Ginoo. Sana po kaya katamongan, ang Diyos matulay, ang Diyos anak na katamo, kailangan po gawan tamo ing burina, ing misasan metong tamo ang po ang may kakalugod. Sabi na po ning Banal ay Espiritu, mapalad lang nga na retang tinuki, kitang panahon kayabe day Kristo. Dapat mas mapalad lang nga na detang menakit menampalataya la. Kalupa na po king kaya katamong panahon ngeni, itamo po etane ikit i Kristo.
dapat tayo Kristo, king amano, king dapat tamong mayat. Ya, ing buri ng Kristo, ya, ing parapat na ning kikatamong ginukikatamong. Potang darapat tamong mayap, i Kristo, hikit tayo. Anya, aluguran kong kapatid, sana po, ing kikatamong puso, alang patugot, pakipagugnayan tayo, pakisanmetong tayo, king burinan ing kikatamong igpaking banwa. Yan po, din ka na akong hasabi kaya kayo, so nga ni pong aldo ngay ni, din kikatamo pong pisaw-saw, 5,750 la po. Ila po din kikatamong pisasan metong nganing aldo ngay ni, ating kikatamo pong tipunan, pasalamat tamo po, binyene po kikatamo, ing malwala sa panahon, kikatamo ng Diyos. Pero alang patugot, panabilin daring banal kikatamo. Yan po, ing sana, ing nobena, gawan tayang masipit. Uli pong, ding banal ila ring mikibalo, nung nanoing panahon, ababalita da kikatamo. Katapa mo pong milabas sa weekend, Aldo, migkaya po yung bulkan ne po. Okay. So, ana po, kayo nga na maging kampante pa. Alang patugot pakisabi na ning kikatamong banal, ing nobena pakisabi yula. Adwanyo king adwanyo king Diyos, rening kikatamong kakitabulkan na ren, dan bundok, at number 1 po, ing kaguluan, ing gera, uling ating magpunyo pong gera, king panahon tamong ini. Nung lawen nyo po kareng kakatamong television. Uling sana masabat po karing kakatamong panalangin. Na sana datang balang pinuno o balang pangulo dareng bansang areta kalbitana la puso ning Diyos. Makiatin lang pusong maganaka uling etamo nung malyari po ita. Kaya panahon tamong ini, dakal pong mawala. Nya sana adwan tamong masipit king kikatamong ginong Diyos na sana na malaw singan ti kanining pisasabian. Dakal pong salamat kaya kayo. God bless po kaya kongan. Amaya payabak po kaya kayo.
biya at pagkabiya kay kami. Ginawa man na batyawan mula tatangal din kay kaming kakulangan nagawang pamikasala kay ka Diyos ko patawaran mo po ing balang metong kay kami pa. Ginongin pong luwal kami king balayan mong santuari Diyos ko awaran mi kay ka. Ni naman po yung ating bitbit problema o kapanandaman Diyos ko ganap mo na sapong lubasan. Noon ay ganing Diyos ibalabal me kay kaming kayang banalaw presensya. Iya kasana po kakawang kimbalang betong kay kamig pa. Ginawan timurin din pong kay kaming pengaring ating kapanandaman Diyos ko kapatat. Manig pa nga tiluaring kubo ng taknangan ng kari mga biyaso king lauta. Awaran mi kay ka Diyos ko yung ganap mo na sang lubasan ng nanuman pong manalipan king nung mga nanamong etat kapayapan po tasang magsikubli na ganing Diyos. Muli lang ang sana pong payapaik pa. Ganing Diyos ngayon kaorasan na iti. Awaran mi kay ka Diyos ko po tasanang mamanuligan. Urini po rin kay kaming malating daungan no, sa kayan Diyos ko linisan mi kay kaming dalan. Nung makanan mo kaya pong etad kapayapan kay balayan na santuari. Po tasang magsikubling balang metong kay kami Diyos ko. Iatad mo kami naman pong kapayapan. Ginang Diyos ano makanano. Waman na tasigwatang daratang kay kaming yatong kakanan Diyos ko sanay sa pulame po kitang alam mapinsalang kaladua. Ginoon timur ning sakita durog ang kingki kaming yatong kakaranan pa. Pasalamat kaming balang betong kay kami Diyos ko walang miyabuban. Kapamlata na po ng kay kang lagod at subebe kay kami. Gino, ika po yung kay kaming panaligan. Ginoon Diyos, ipapamilitan mi po siya lagi ka. Ang timur ning bugtong mga anak kay kaming takabagligtas ng ginawa sa Kristo. Kambe daring lukub at sab, daring kay kang pangakong mapamatulang ng Espiritu Santo. Iya nasa po. Sibol Tagumpay Bie is now signing off. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpay Bie.